Alam nyo bang pati itim na langgam e ni smuggle Yan po ang nabisto ng Bureau of Customs sa dalawang paketeng galing sa Poland. Pero ano nga bang ginagawa sa mga ganyang black ants? Alamin po sa pagtutok ni June Veneracion. Tatlong daan at pitumput limang smuggled na black ants ang naharang ng Bureau of Customs. Nakalagay ang mga buhay na langgam sa mga collection tube na merong nutrient solution bawat isa. Nakatago ang mga ito sa dalawang package mula Poland at dumating sa Pilipinas sa magkaibang petsa noong Disyembre at Enero. Pareho ang importer at consignee ng kontrabando. Hindi muna sila pinangalanan. Ang tanong, para saan ang mga imported na langgam? Ang nakakarating sa amin na balita ay ginagawa na siyang pet. May mga enthusiasts na rin sa, ano, sa black ants. Ang ginagawa nila niya, nilalagay sa, nilalagay sa aquarium, tapos uh, tinitingnan nila kung ano yung colony na naku-form ng mga black ants na yon. Na turnover na sa Department of Environment and Natural Resources o DENR ang mga smuggled na lagam. Kapag natapos na ang legal na proseso, i-dispose raw ang mga ito sa pamamagitan ng euthanasia o mercy killing. Kung meron mang mga existing na inaalagaan ngayon, smuggled ang mga yon. Nagbabala ang DNR na mga black ants ay highly invasive kaya kapag nakawala ang mga ito, tiyak malaking perwisyo ang idudulot sa kalikasan. Posibleng malagay rin daw sa piligro ang kalusugan ng tao. Kaya sa mga nag-aalaga ng black ants, huwag daw ito gawing biro. Di hamak na mas malaki ang exotic black ants kumpara sa mga karaniwang langgam. Di ba pagka-invasive siya, usually ang bilis din nilang kumalat. Ang bilis nilang mag-multiply. -mag Kaya lalong mas mataas 'yung ano, 'yung risk. June Veneracion, nakatutok 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kami makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.